Muling nagbabalik for another food trip dito sa bayan ng Bautista. Wow! Ato ay panangan naman! Visayas, Mindanao, mga kanguso. Ako po ang inyong kanguso. Kanguso mo, Jessica Soco. Atin naman pong tikman ang pinagmamalaking Mexican-inspired dito sa bayan ng Bautista. Masarap at Instagrammable. Tingnan kaya, pasok nga pa kaya ito sa puso ng bawat Pilipino. Ating tikman, samahan nyo ko mga kanguso. So yun mga kawaw, titikman na natin itong nachos drinks. Try natin. Grabe. Sarap yung lasa niya. Para kang nasa ibang bansa, ika nga. Tipan natin ng isa. Paano ginagawa niya? So yun guys, titikman na natin ng overload burrito. Mga idol, Ito siya guys. ang sarap. Walang halong bola. Try natin tikman. Hindi ako bolero ha. Ano lang sorry. Patunong lang ko. Grabe. Ano yung pangalan nito sir? Parang may rice siya sa ilalim. And then may meat. Chicken Tapos burrito. may Super. cabbage. Ito yung Quality. pinakamasarap na natikman ko dito muna. Hindi ko natikman yung iba pero So yun guys, next naman natin ito yung pork katita nila. May mix siyang pork, liempo, then jalapeno pepper, calamansi, meron din guys. Try natin. Nalagyan daw ng kalamansi ko yan. Yan lang daw ang sauce na guys, wala nang iba ha. Kalamansi lang daw. Sarap, grabe. Hindi ko this. Lapit Isa pa. Yun mga kao, titikman naman natin itong chimichanga nila na overload sa chili. And overload din sa ano niya, sa carne. So, try natin guys. Tingnan natin kung ano yung lasa nito. Nakapansin nyo, meron din siyang may rice na kasama. Idol. Then yung lasa naman niya, quality. All goods na all goods. The best. So yun guys, titikman naman natin itong soup nila na consomme yung tawag. Sunod ka na ano. Kuya. Bagay ko rin yung kutsara mo. Ako sir. Ito sir. Sabi, kakaiba yung lasa, parang first time ko lang siyang tikman Ano yung sauce niya? dito sa Mexican. May meron din siyang nakahalong guys na onion. And then, meron din siyang parang leeks. Sarap din siya, pamainin. Konsibanong ang Kapantat is also here para matikman ang kakaibang lasa na patok hindi lang sa bansang Mexico, maging dito sa Pilipinas. Kaya thank you kay Ma'am Ansel for inviting us, giving the best delicious food to our province, and for sure, may enjoy nyo ang pagpunta dito and bringing you the taste of Mexico. Just try all of these foods at pag natikman mo to ay hindi ka magsisisi. consume saka ito. Kaya Wala po sa Team Panangan, DSAG Wow at maraming salamat po sa panonood ng aking video. Antoy, Panangan!